Check natin to. Box pan. Ayaw umikot. Tingnan natin to. Piston. Yung ano natin magalaw. Yan, magtutumba. Sasok natin. Saka linisin na rin natin, sobrang dumi na eh. Supply. Wala. Nos.
pala eh. Ano naman mga buhok. Biasa sa pagre-repair. Naalala natin kung ano. Natin yung wire, mga wire. Capacitor. Capacitor yung ano, fuse. Ayun ano, napagtutulong yun eh.
linisan muna natin. Tatanggal ka na yung screw, tapandahanan niyo yung mga size ng screw. So yung mga size yun. Pagmutin kayo, yung mga size yun. Basan mo natin ito, iwasan lang natin mabasa ito. Ito, broadcast lang natin ito. Hindi natin pwede kalasin lahat. Hindi na natin ibalik. Hindi rin kalasin natin lahat. So, kailangan mapicture lang natin. Okay, drawing nila lang. Kaya kabisado. Natin para alam natin kung paano natin babalik. Nagamit yung cellphone ko, hindi ako ano ito lang public ko ba picture ko. Malaki yan. Ito pala itong tablet ng picture, malaki. Siguro tayo. Yan lang, pag mag-ano kayo ng appliances nyo. Ako, tubiro naman ako eh. Tero. Builder, pero yung mga ganito lang. Napawari kasi ako sa appliances. Alam ko lang magasimbol. Kasi may mga ano naman ito. May guide naman. Pero kailangan matutuloy tayo mag-repair. Kasi lalo ngayon, eh, check up lang, may bayad na. Patignan mo lang. Anong sira. Bayad na tayo. Tanggalan doon din. Yan. Isang matigas. Kita nyo sila. Kasi naman pag sobrang luma na, kinakalas nyo, masisira. Yung sakit ng mga ano. Meron nyo magkalas-kalas nyo sa. Sila ito, nakaiba yung screen na. 30. Ayaw talagang pa kalas. Screw. Doon sa isang lalagyan sa balak kasi huwag lang naputol itong sana sa loob. Linisan muna natin pag sarado. Ito taon na hindi nalilinis. Na. Ito na ito ito. Sasabunin muna natin, babras muna natin.
siya. Sige, iwasan muna natin ito. Ito, natin ito. Wala ito, hindi mababasa. Ayan, tabo. Ito na ba? Baka na. Ito, ready na yung sabon natin. Oh. Ito yung mga basa. Pagkara maliit. Marunong mag-edit eh. Marunong saan tayo mag-edit. Dali lang mag-ano. Download. Ito na natin lilinisin. Sa kusina. Susunod lang natin yan. Susunod yung dumi. Dumi. Brush. Namun brush ang nagtatapon. Ito pa, malagi nang linisin. Kaya 3 buwan. Para rin aircon yan eh. Yung nalilinis, mahina yung buga. Mahina yung lamig. Mahina yung ikot na ang daro. Mukhang bago rin. Ang nililinis natin naging mukhang bago. Ay. Tutuloy na muna natin bukas. Gabi na eh. Yan, kailangan sabunin, linisin. Tapos babaglawan dyan ng tubig. Ito lang muna tayo. Ito, alam ko kasi may pumutok dito eh. Parang nag-spark eh. Bubuksan rin natin to. Itong motor niya. Palilinisin na rin natin, marami yung logo. Yan o. Babrasin lang natin yan ng toothbrush. Ito. Pero kakalasin pa natin yung mga screw. Support to. Ito. Kalasin natin tapos ito. Asimbol ulit natin. Ito may ano to eh, may transistor to. Yung alam ko transistor lang mga ano dito. Bumigay pumutok. Didirekta na lang natin. Maganda yung transistor pag may case na ano, yun lang yung pumuputok. Masisira.
Pero wala naman tayo mabiling transistor dito. Sa Pinas, maraming transistor, mga pisa-pisa. Yung sa electric pan nga rin, capacitor lang siya, wala mabili. Dito lang muna tayo. Ang kalat.